Gagawa tayo guys ng temporary na lutuan at sink dito sa second floor. Dahil ito lang yung temporary lutuan. So dito sa second floor gagawa tayo dyan. Dito tayo gagawa ng temporary yung lutuan at ng sink para pag gustong mag-ihaw or magsaing dito sa second floor, pwede silang makapag-luto at makapagtugas. So ito yung materials natin, no? Yan. So mga putol-putol na tiles at saka yan. So umpisa natin ang ating paggawa ng temporaryong lutuan at sink dito sa second floor. Okay, umpisa na natin guys.